hapon, nandito ako sa may Twin Lakes. Dito natin titingnan ang beauty ng Taal Volcano. Hello. Dito tayo sa may Twin Lakes area. Tingnan natin yung beauty ng Taal Volcano dito. Tayo ngayon sa may Tagaytay, sa may Twin Lakes. Nakikita natin dito ang beauty ng Taal Volcano. Ito ang magandang area na dito natin ngayon. Ito ang malaking building sa taas. Ito po ang Taal Volcano. Medyo madilim ang hindi masyado lang maaninag. Kasi may parang pagi. Gawa ng smog niya. Yan po ang area sa may Tagaytay. The beauty of Taal Volcano. Ayan po ang Taal Volcano. Pero hindi po yung maliit na yan. Nasa liit po mahabang hindi yan maliit. Parang anak lang yung maliit na yan. Ang pumuputok ay nasa likod na malapad. Masyadong greeny ang area na may matataas na building na sa tok ng bundok. Magandang hapon. Dito ako sa may area ng Tagaytay. Yan po ang Taal Volcano sa may likuran. Medyo malabo lang tingnan. Yan po ang area. Dito sa may Twin Lakes area sa may Tagaytay. Volcano na nasa gitna ng lake. Yan tawag na Taal Lake.